Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga sami sa may pulili nga ranaw. Si kanong kapapantayan na di mamamakin kimanto si sa gyang DFC Code Radio simulcast sa ngaya frequency 922. Si ni madalaba si sa gyang tinwadan mabalisang yung Hamid Kumbang sa Pakan Luis Poblacion Barrio Lanao del Norte. Okay, mga pangsami, sa kaya kulili nga ranaw, man suras tanong si sa gyang radio tanong si sa gyang Adam Babalay, si sa gyang Abdul Hamid Broadcasting System. So programa tanong ang manay saulan, pagdadantan si sa gyang Cool Radio Live on Air. Si sa gyang live tanong pan si sa gyang youtube.com, si sa gyang Facebook. Okay, kalahulaman nyo, pamalan salam share ka no sa mga followers, mga subscribers sa kanya internet, mapia kapipita ka no sa. Sama niya na alhamdulillah nga talimong margin nga sa teno siya Ustad Nabil, sa kanya ni mababaloy mukhajat tani ang mato mapia kapipita sa nga program na teno HB Monthly Islamic Seminar. Sasama niya na manunin pa makatanong so ni na masukuan ng mga resulta ng masukab sa ayan na pinagutang iman to na yun na iya Ustad Teno sa kaya programa Teno mapia kapipitar ka no sa mga bangsa misang iya Paris, France yung to sponsor yung to si Rahmat Abdul Hamid yung to si Zenaida Abdul Hamid kalang-ulang yun na mga bangsa niya mamakin sa international si sa kaya Kingdom of Saudi Arabia sa iya Bahrain si sa kaya Dubai si sa kaya yun ang may pumili nga dunia pandalam salam share ka sa advance happy Ramadan share ka ang laman ng mga bangsami sisagyan ka iya pumili nga dunia sa sama niya mga bangsami hati pinilender ka nung lagi na yalim tanong si Al-Alim Nabil sa tandangan tanong sa mapi apa makinig. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ما أريد أن والله limoya wala amala agunto mamapia may pagtanos si mga tao abubugan wala sangkuto apanamat agu babaya ko bilang dikanggal bakasi ko lumayran sa ito'y sabab apapanalamatan tanos sa mga tao amana naguntaman agumana namat si kodiran dikanggal bekas si kuagama penalamatan tanus siran lagi dan puto amang sponsor sangkaya programa matatagu sa pimbarang aingat why sa ipupumangan tanus si kuala sa pakambara katungkiran wala sutamukiran aku sulamba ku mamamuriran aku tarimaan wala sugan bekiran amang pipia lagi dia nang kaya pagaritano ay sa mananamar si Kuya Kabib aku sumanga ped amang sponsor yan belasan siran wala aku dekat pungkiran wala ang putualin yan melajit si ikut tamok anta si ikut kapakapipia aginaweran angkat tengkiran wala so nganin amata tagukiran amarata lagi bupanyakit agungan insan sa isan bin wala na yan putalin mo yan agyan puto ang kabarakat yan sa mabang sami apo pamamakinag sangkay a programa tanuiman to at tumatandang sa matanos a pamamakinagan nalimur ketemu wala amata tagut tanui mantu mata tagur ketanui mantu amputu asabu tesi kuagama
Agu mata tagur tanu ang puto abu gaya ko di tanu di kang gali Bekasi ko duma. Kalimuanan akenaba ubasok kalangwan ang mga tao kipagingaran sa Muslim na bakiram gan wallah. Bapira-piray mga tao ay din ay ilano na ilano ang Muslim. Ngaraniran na ngaran ang Muslim. Na isa'y kasilang panakagamay na agama Islam. Ugay na taman din ko kira uton umalakal maut na din yan din maapas abas kanin makasimbaya. Katoon tanwanan. Nagina ni sabab as sulimur kawalla. Alagi daya alimu. Aginan sukap kebubayain kakudin kadikang del muka kuwaguman yan. Na ito kanan salimu at ito mapya alimu. Kakenaba ubasok kalangwan ng mga tao. Ako kenapa ya paginayon wala na antaway mga tao akawasa, na antaway mga tao ang mga lentamo, mga tao ang mga bubagin na basi kiram wala. Di. Kay nuntas sa mga tao. Amat tatago ko pusiran so parataya ako so pananggila si wala, pananggila. Kurarang ito wala, nasiran mga tao. Abtawfikan wala kudiran di kang galibakas si Kudumayran. Mamarin pinu Allah, miyaw na rin sutiap panutulan ketanurun Allah si Quran. Wal asr, innal insana lafi khusr. Mata natihu Allah kumasah. Innal insana lafi khusr. Amataan asuma manusia na matatagusiran kukalugi. Mataan as mga manusia na matatagusirang kukalugi. Na pinutulog man wala ang taway mga tao aming kalidasang puto kalugi. Paganayron, illa alladhina amanu. Tiyabiya wala sang puto mga tao amang papadalong kukalugi sa mga tao aming marataya. Illa alladhina amanu. Inuntati wala sa mga tao aming marataya. Nagyang kaya para tiya mga urip pinwala na ayakat ketanto para tiya tanong na paginayron na makanaltan sabutin tanong. Sabutin ka suparatian ka. Makanal ka suparatian ka. Paparatian tanong sa Allah. Paparatian tanong sa Rasulullah. Na paparatian tanong pan sa agama Islam. Na ito na ikaketanto para tiya tanong. Makanal kau ang tunay kipapantag na kasih ko Allah. Makanal kau ang tunay kipapantag na ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikatalo na makanal kau ang tunay kipapantag na kasih ko lumang ka. Ino ang tunay kapakapapantag uripan agusukan na niyan. Baya kapakapapantag yun na kung galibo ka nakasunganin ay isang parkaw kad na naka. Anta kaya kung gani mo kanakana sunganin, akas sababan sa kabubayan ka wala ako kasukat yan ka, ayoto'y kasababan sa kapakasund ka si kusog yan. Kau bang ka din pag-isa isupitan gisaan? O kabayaran akap pakasulilang kusurga na din ataw ang makauntola pamikiran yan abang giraw adisulit kusurga. Palaya din sulit sa surga, palaya din sulit sa surga sa mga tao. Bertamu-labaw sa mga tao, ay agamayran na sa agama Islam. Wari yung mamamakot ang puto mga surang at tanuk wagama. Adisiran mambudi mamakot ka, ayaw mamoparanteran nun, nagyang puto dinadikang galibakas ko agamayran na ipagkasalangiran utos sa maliwanag. Nasa katanok panaya, sisi tanok wagama untola. Abigan kawallah salimu aginan sa Quran. Aguginan sa sabdan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kailan yuman suagama pun din sang kuto akapaniwa kana taman din ko kalayan asimba na bitaden wagama sa aturan aw pamakaunot akaku aturan yan na aya din ag kagulusan kana so kapakan kad tegudaya sa dunia ni amalana sa lungan ng muri. Na isa din maurip penuwala. Amas si karon sa ginawa na sa mga ko mga pagarit tanong nadudura taniran a ginaweran. Ande manay kadudura tong mga tao ko ginaweran.
Na dinda amranaw abang kapag isay o Anthony kapag kasulyan sa surga ba niya di katawi. Wising kasutaw Anthony baliw kasumbayang. Napiapan giyang ko to atawa di sumbayang nang girawar ka na susambayang nagunsi o surga. Na anda manayda kadurataw-taw ko ginawa niyan. Akan tawa niya na suokit akap pagkasudyang ko surga kapya manutulo-nuto wag matanaw ko Islam na daniyan ko kiti. Anda manayda kadurataw-taw ko ginawa niyan. Akan tawa niyan sukap pa kadupan na siyang kwaluan na lori. Aw pamakanggal mo kanyan sumangit kararangit to Allah na yunto'y kasabapan sa katkulugyan ko naraka ukay na di niyang pagkisabar ko ginawa niyan. Hai urip penuh Allah samanya namanya karanir ketadudan sebulan Ramadan kada masaulan alam bau na tidim tanamin kasukian narkau kada nalaka atig manaya wallah si Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun demana tigwallah asabab pakiadin ako kung mga jin agus sa mga manusia illa liya'budun inunta tiguwallah so kasing bayran rakan tigmanaw mga mufasira illa liwahidun inunta tiguwallah so kapakai sa iran rakan na miyak kanal ka ayat sabab akyat tahu ka kulewaw ulupa na sabab ko kasimbang kasih wallah nilanyuman mga bangsami apo pemakinig sangkai abitira sa kawa na sulangwan anganin na inadin kaadin asabot nagyang ko to anganin na upama kasukyan na nakuha na kaw kasalakaw abiyang kiringan kaw na aantap yan na miya binasaang ko to inadin ay barat yan. Nah, dia kaya mikrofon. Oi. Dia kaya mikrofon. Nah, ina dinaya beran dia abgosar tano apupakat tano gesukat tano. Pupakat tano gesulagam tano. Gitu isabab. Pagusaran tano aparasi ko suara tano. Parasi ko suara tano. Nah, gida-gida ka man ubang kiringan ka sukya dinaw. Kay nusar ka birin ka apara ko limang ka kay nusar ka martilyo. Ato ni magmatadin. Miya binasa ang kotoa nganin. Nalagid na nan suka pagintaw tano mga bangsa miya gustano mga inaami. Agyan kaya akang pagintaw tano na penutulor ka din o Allah. Ina din tano niyan kasabab bubuko kapsus watan tanosir kanyan. Ina din tano niyan asabab buko kapsin ba tanosir kanyan. Na may kakuan ka sang koto kaya dinaw kaya pinggal magkana giyang koto orang ituan na agu giyang koto manginis sa parwang na miya antiyor suka pedintaw na ayaw masikaroon sa ginawa na sumangatao na sasabutin nila naman so kita kapagkasilangiran sa maliwanag na sasabutin pa na umangatao ang tunay kag-antiyor ang koto ginawayaran na anda manay diran roon kag anda manay diran kapakapunggalabak sangkoto ang mga manin ay kaswat kirano Allah agu anda manay diran kagkita palisa kung manin ay kararangit kirano Allah nasabab padnuto ko kapagnuti mga tao kubaya ang ginawairan sabab padnuto sa aak kalamiran ang ginawairan gina ni sabab mga bangsami agus kano ang mga lukasami ako pamakinugiman po nasuparatiatan mo nasutigiran amurug merat akinangalan adikaw bagu-baguan na si kumang gawi baluyang ka aginawang ka si kumang gawi na pagito nga naka-aginawang ka mapakay makaw ko perkauto si ko din ka dikang bagu-bagui si ko paratiyan ka kaysa dawan Umar bin Khattab radiyallahu an hasibu anfusakum qabla an tuhasabu pamagitungan nyo din ati Umar aginawan nyo kurian udar kanopan kapamagitungan kagiyang kota din kadikang geda-geda ko ginawang ka kaumang gawi amalong kamang kikarang wanda may surami kesugalabak ka
Inu mga desi ibu kasusuat wala ta kasi kurarang itu wala. Na pamakagyan ko to umang gawi agalabag ka na rin ka di magpamagitong. Na pamakami agada makaasi kami akasurami kurarang itu wala. Na mapakaiman ading ka di kang bagu-baguan ading ka di ka pananggilan abuto ka parmani. Na pamakman kasugalabag ka sang ko to amipos agawi. Na si misurami ko kasusuat wala na din ka di ka pangilan so kiti ando manayapan ikatakapang ko. Nagina ni sabab mangurip penwala amendut tanu sang puto akaketan to para tietano paganairo na makanal kawanto ni kipapantag na kasi ko Allah namya karera kipapantag na kasi ko Allah nagyang puto akan galibakang kasang puto mga suganyan agu kapanan gila ka kumanin ini sa pareha ka. Ikadua na antunay kipapantagin tanaw si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As kanya niya baloy arawatan alaniwan. Si kodikang galibakas si kuwagama. Na ayaw bisa kipapantagin tanaw ku Rasulullah nas kanya niya mababaloy arawatan. Napatot terkatanaw asok kalaman akini gurisan yang kuwagama na yuto din iunutan tanaw. Okay. Kenapa tanaw pembabagusa so ino kita no Rasulullah na bakang ginawa ni dumadik sa masiniman to. So pinggan mo ko Rasulullah na mabagway na kasapad okay to. Kau ayaw katawin ka kugal mo kimanto. Ada mang galibag kumasa Rasulullah na amay pankayatang kadagaw. Nagyang kota galibag ka na simba. Ada mang galibag ko Rasulullah na edna niya pamanan niya na so Rasulullah na din yan matarutok so gamak ko rin niya sumur. Natitid na naman to kung di dakal ang mga galibak. Aaya din na ilayan nun ang mga tao na dalawa niya na simba. Ugay na pangdigin ka kumasa Rasulullah na din aming galibak kung asa ka to kung mga sahaba niya. Sa gina ni sabab mangurip penuwala aswagamat tanu susimba na mabniyong bidalil imma minal kitab wa imma minas sunnah. Susimba na penagumbalanan adali apuno ko Quran agusi ko hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na amay kamubagutan sa simba. Kamadan tanong ko, okay to Rasulullah, ayun to ikakitan to para tiya tanong sir kanya. As kanya ni mabubaloy aramatan apa to tamamu ko mga tao ang unuton asidin mo kita kuguris ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kinangalan asudit tanong di manggalabag asimba apa narimat tanurun na makadagat tanuto antunay pagkaasalian ino mga day makapupasod ko Quran anta ka makapupasod ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakambidaan tano susimba agugyang kuto ang matag upama miyabaloy aadat tano. Na kaliliman to na susimba na siip ka din ako parati yung mga tao. Ay barati yan. Yan na mala aging ikanis ka sa mga ulama. Aging kaya ama bubuloy apay buko Ramadan. Na susabad na aya din ang panalimayra. Gay pa ng ilan tanong na. Di din ng matarima susamba yung ilan ang disiran makapigo. Nagyutoy ka pakarata. Yang wagama kadal ka tubalo yung agama asarat ang kuto akapamuasan ka. Ang pamaka di ka makapigo na ba di din katarima ang kuto puasan ka. Nagyutoy marataw. Yang kuto miya adin ko palataya o mga tao. So kapigo niya daw marataw. Dito sa kataw lang ako pakarata ko kapigo. Okay na yung miya karataw nagyang kuto kaya umanita naroon parateya au pamakaditan makapigo na lagi no dikatarutob sa puasatan. Ago lagi no ditirimaan sa puasatan. Nagyutoy menis ka so mga ulama apyak karatairan no to kami baloy asarat o kapangwasa ang kutapaygo sabab ko miya baloy aparateo mga tao o pamakadisiran makapigo na dikatarutob sa puasairan. Miya baloy kiran apalibot. Nagyutoy pya karataon aw pamakasukapigo na din na sang kanon kadid na pakarata si kukapigo. Kasuglan sukapnumpiyo. So agamat tanong na isa din amala akilit tanong na sukasuti. Kailan man si kumansanungan ka makalimat tanong maka pagabedas. Kasugagamat tanong na ibsuguyan ko mga tao sukasuti. Na daw pakarata kukapigo. Na ay karatayan o pamakakatagwan ka sa parateya. Aw pamakadi ka makapigo na ditirimaan sa puasan ka.
Naginan mangorip penwala. Asu ditanu dikanggal bekaku agama, ditanu dikanggal bekaku simba, na ayadin apa tuh nasi kadim pesud ko ino kita Rasulullah kami sigura duka angko tu simba ka. Kami unadin sujapan tulon Rasulullah pada siku mana niya. Asadin nati ko Rasulullah satau amagintau ko orianakan. Fasayara ikhtilafan kathira. Na kilay niya nati ko Rasulullah ang kutu kasupas-supak amadakan. Nasamananan nagyan kaya amasatano na isa din amala ami susugat rakatano at tapang. Agumala ami susugat rakatano apitna. Na mailay tano ang kaya adi kami tira asi kuagama. Di kami tira kuagama. Miya baloy si kung mga tao ay gila nagkapersonaliran sa pediran ang mga ulama. Kailay tanaman to, batabu-dabu sa social media. Tito kumala, adiron di ka pa kasi sa wala o mga ulama. Sa panganintan si kuwala, may sa isa sa mga ulama tanong, agu linaw liwanagang kiran wala ang kuto diran kapsi sinabutaan sa ayam matampar kumapos iran na sudit diran di kapot pagariyas si agama Islam sa ikatlo mangurip penwala na makanalakas so kipapantag na kakagawin ka so agama Islam na okitan okay, tanggal bakang kana aya din ang kebulusan ka nagyang puto akapakas malakad tidawa akya sabang panu nagyang puto sa kataw abaya kya rasa nadidang pero mga sahaba bay na nutuda maratabat na sumanga tawi man to tabi ako sabadi namiyak kalubay suparat tiyak tanong kuagama namiyak kalubay sumaratabat tanong si kuagama namiyak kalubay sulit tanong dikanggal bukas si kuagama ay man to makabubugar ko mga tao na sudiran di kaput paawina kay man to namiyak sorpan nat o pamakas ka na alim ka ustad ka na anararang itrakaw tao na apya ditiro kaw na dinyan nuto kesabutan na dinyan nuto keparataya kasabab sa ayam ibaba malakumpus o yan nagyang koto ararang iter ka. Iman to na pinangapagulaman nakapagay dula. Sa idula ka ulaman narong kaumbo. Oy, o pamakagyan ko tayo sa ulama. Na miya sugat yan na sutinag ka na piya panidinya nitero na lagi doon ikaw pagkaparatea. Kaginan suti malabas tanong asusan hiburan no nagkapatoy sa tadaman. Na piya panaiding ka di ka terus sama piya. Na amay ka adin yan kami suat nagyan ko ta adin yan kami suat na adno tumingi lalak kumpuso yan sa din na tiriman yan apa ka po nakakatirma piya na ilides tano sa wala sa balin wala sa mga pusot tano alina ang maada si ko kasi agusi ko panyakit akapakatipo sa balin wala sa pusot tano at tarimaan yan so agama agus suspanduan o Quran agus hadis Rasulullah sa apya panandin tanong kesadba ilmu kami ka mamimili ka sa tika gay na dia kena na imi susuru ta sa tindag na dia kan perhatian sukat teroya o di nandin di kan nagang kakungaran yan ko seminaran na miyo na din akya pakademi saka oy na kuan ketanuanan wallah so agama tanong Islam na apende pakapuna sumapya kesababan saya ibtugumpiang kana terima na kau tu. Sa gito'y sabab mangurip penwala, ayuto'y paganay akakitan to paratiatan. Kadang man amranaw abada paratian yan. Isi ka sumranaw o paparatian yan sa Allah, nang ginawa benar. Ginawa ka benar, so ka pa kasurga, gusto ka pa kanaraka. Benar pa na so siksa ko naraka. Okay, nayakya pa kang bida-bida tanong nasok sabad na mirip parado nasok sabad na dalian tagos sa ginawa niya na pia kalipatan yan na da makapumbuman sa mala atas senit sa alungan na maurik inunta sa mga tao asas sabutiniran so kampakasurdiran adirang dalmuka ikadua maurik pinawala illa alladhina amanu wa amilu salihat
Inunta sa mga tao aming gagalabag sa mapya. Ilan yung man? Illa alladhina amanu. Oriano kaparate inunta sa mga tao aming maratya. Na sukagatan to maratyan ka na al-ilm. Makanggulalan sasagutan ka sa maratyan ka. Kadi ka pakai ko tao. Abanian simba. Di ka pakai ko tao. Abanian gay lumakaso din yan sasagutan. Papa na simbol ka, di ka sasabot tunay simbol na ka. Kailangan na makinal ka doon. Inutos sa mga Kristiyan na isa kaya didagiran na sinimbiran sa isa, adabiran ng ilmu. Sinimbiran, sukmatuniran sa Jesus, adabiran ng ilmu. Na di ka pa kay abasimba, abang kasimba, ada abang ka ilmu. Away. Ayaw patut na simban ka sa Allah na makanal ka suki papantagin ka. Makanal ka o anto na isugunyan ka. Katito na yung mapungal mo ka simban, hindi ka sasagutan. O anto na yung kita ka simban ka po ka. Di ka katawan yung kita, o anto na yung pagukitan ka, akas simban ka si Allah. Na kailangan na makanal ka ang kutuwa, kipapantagin ka ku Allah, kakenal kau anto na yukit, akak kesuatan ka ku Allah, aku anto na yukit, akasimbang kasih ku Allah. Nah, kailangan so ilmu, gitu isa akaketan to paratya. Wa amilus salihat, aurian o kakenalan ka ku kasimbang kasih ku Allah, na penggelbakan ka. Wa amilus salihat, kanil bersama pihak. Aurian o kakenalan ka ku kipapantagin ka ku Rasulullah, na sungkadin ka, penggelbakan ka. Oriano kakanalang ka, kung agama, anto na isugunya ka, wa amilus salihat na pangalibakan ka, so siyabot ka kung agama. Makanala ka, so ini sa para ka agama, na pananggilan ka mo kamanggalibag, so ini sa para ka, wa amilus salihat. So ilamot tanong na panggalibakan tanong. Nagya kang galibakan na miya, kaulan na daya, piti barangan agalabag. Pimbarang sugalabag. Ay pakasultan ko surga. Oy. Na aya gyud kaya ilm, agu gyud kaya al-amal na did na makapunan. Waya usilay ka na ilm parataya nasuka ba sa tanong da amrana abada parataya niya. Ino kesan ano to? Apa parataya ko sa Allah? Apa parataya ko sa Rasulullah? Apa parataya ko sa agama? Ugay na di ko pangilbakan. Kaya may nilirin na umata. Kisuldiran ito ko surga. Kasananiran ito pakalimig kirang palungan na mo rin. Napumanaya sinala kang galibag sa mapya na din na mapuron paratya. Na isa pa na ito di kasana. Ayan na ka rin na mga bangsami. Na oya po sila ito na paratya na lawa na maranaw na paratya. Na dito kasana. Napala sinain na kami na magkamusa mapya. Nagkantong tanuman kung mga surangat na nukwaga sa mga untulukiran. Kantong tanukiran sa mga kaugupa. Nakitong tanukiran sa malay paninindig ko ingad. Na apya panikapyo kang dalimakiran. Agyang ka na mga surangat na nukwaga. Nasabab ko na kiran sa paratya kwagama na di rin mamutong kasanan abiran isun ko surga. Ayaw mana niya na di din makamulag sa paratya ya agusog na. Di na lang makapula. Nagyang kaya kang galibag sa mapya na pimbarang ang kotwa balas. Dipindi ko panggalibag ka na ka, agalabag na yun tumambuimigir ka wala balas yan. Sa kanta may karani din sa bulan Ramadan, na isa din ang mapya kung gulaw na ang tanong nagyang kotwa kas sa kawat tanong. Preparaduan tanong, sa ibarat yan nakapreparado na matali ka sa mga bitikan. Manijin ka ang kota pumudaw na ang kakusalan. Agam pa kayo pa maisusurat ka, ay didekatakasi ko suldawalay ka kaano ka kailay igira. Ibarat yan na sang kaya bulan na Ramadan na tumatakos sa Quran. Ay minus na makadua na senggay ako sa gawi, ay kan di pangatin sa seminar na mga lagi dito. Oy, agam pa kayo pa maman kakadingilan na pupakaw ko perkasa ko din kajikang galbakasan ko to ama sisi ngayo ka punggal bukan ka ko Ramadan.
Mangurip penwatlah magitano sa mga galabag amapya amya warat sa hadith amya kay ito kung pangililian tanong na di ba sa alawan yan amala akipan tagin si kuwagama ay baratin mangurip penwatlah ana sa kataw amama agyang ko ito mamala pilalakos kanya na masa Rasulullah gusto mga sahabat na magtatagusiran sa masjid natigman na yaw Rasulullah agyang kaya amaman na tawaya ko sundot Allahu Akbar na sabab sa sumasahabat na isa sipatiran agyang kuto kapangasigis sa mapya bariman to may lekaw padega agay niyo nangkaw di na mitagumpya ka na karena berkat ke si susabad ka kanilid na gira na berkat ke si na sumaga sahabat na kasigi ang matatagukiran kenapa kasih kakasigi nagyan kaya masa taniman to natabtab yan nakilay ka susabad ako padega akan nabar ka masisigi ka masisigar ka kukya ko ang kaamapya ilides tanusan Allah sa pakagantan ang puto tutulog nasudin sugat tiro Rasulullah yung kanang amaman atau ko surga na sumanga sahabat ridwanullahi alaihim na sabab kumatatagukiran so kasigi natigiran na anto na madi ukit akat ko kaumirun anto na isabab akyat tiro Rasulullah atau ko surga napakaganda no sa suisakiran na din yung pero ako ginawa niya o da mga pamisita sang konto ang mamapit na Rasulullah atau kusurga na tigman yung konto ang mama si kukakakad niya no na pisima-sima yan di na siya kaya nagmatiya sa Quran na di man ang bayang na di man nahajud na di mamuasa na lagi na nantigyan subsunakan o gitigyan na dinintiro Rasulullah au pamakasugay mo kami na lagi nung kalibagyan askan yang mo ipisik siya na Rasulullah atau kusur ay tigyan na sikreto amalya sa sukap mulingan yan napitiro yan hey pagariya na tigyan na ini pamisita purka nagyang kutakyat tiro Rasulullah atau kakusurga na sukyan ko numama na datag ang kububayayan wali kebaya betan wa ayam yang nagtanong na katagon syukur pis na bermatero na tangkap surga nasukyan ikaw na ang buto mama at tingin na hay pagariya na din akan tawang ku abang kurkan tigyan niyo na amal inun tatigyan nasakan tigyan na si kumasa akan gagawin pagkaturog mo mga tao na din tigyan sa di ko din tigyan pinangan so sabala kung mga manta ko tigyan inun tatigyan na panunusanakan ang tawas sa mga tao amit karataw na ginawa kong gulalan ko katuran ta kagalabak inun tatigyan na ayaw ko kapin nga ko kumata ko na may maapakang kirang ito lang sipato to as sikrito mga uri penuwala ang pamakang galabakang ka na sa inibalas watasang ko to aming galbakon na dito din mamikagwang kabalas sabab sa gyan ko to ataw na pagganian sa lugar supadian na prilanian supagirinian na pagganian sa mga pasuginawa niyan na dapat namatay na miya tirun Rasulullah atau ke surga ilan naman ito ayaw pa kayo sir bantanong bidas sa balas di siran imabubaloy arawatan tanong siran imabubaloy aladiwan sang kuto kang galabak sa mapya na upama kang galabak tanong suping galabakiran nasa din sa miya panutun abalas siran na gitun mamikagwatan abalas inaman itong maragid si ko mga tao abanyan rila isupadiyan banyan bigis sa lugar supadiyan kasabab ko kalayan ni balas ilan nyo man maorin pa Allah so syaitan ilan nyo man ang ka-syaitan so syaitan nakad na niran sumataw na diran din butagan so tao o diran makuha ang kuto misyon niran basta sumang kau syaitan at na misyon niya ka na di ka yung ginatan o syaitan di ka yung makabilag o di niya makuha sa misyon niya amay mabuka makakal ka niya nanto na misyon o syaitan miyak ang buno o magari ibarat miyak at tigoy siran saratang nagyutoy meluin apasis o syaitan ay misyon niya na di ka nung makaprilay makala suratan mo yung bala na ganun ka naman mo syaitan na di ka ganun si pagaring ka
Dingka kinagisumaran ipagaring ka. Na di ka pong tarima sugup ipagaring ka. Kasabot sa giyang punta kawawas-wasya ka ng syaitan. Na di tarima na ka. Kaso syaitan na yun ko'y didikanan yan ka. Pamana terima na ka, tabangan na ni pagaring ka. Si kumiyang ona na ginawa ni kidiyan na ka. Yuto'y pangatatago ko pikir ka. Dito kumala surarangit ka. Nagyang kutasan gimura na kay pagaring ka. Na may patay din o sasatiman at taduman ko. Nailan nyo man sa syaitan, andun ni matay suisaw. Andun ni matay suisaw. Na sa syaitan na miya goya-goya. Kami akuan yan, sosingan niyan. Ada ka na din makaprilaya magari. Natuloy ka rin na sa inawang ko syaitan. Na matay si pagaring ka, ada ka na makaprilay. Na miya adun ka, suranon ki pagaring ka. Bumuraw ka na kakukalalang taon sa kapakaprilay niyo. Na din, no, kita ba ka na makaprilay. Kami akan ng mga syaitan. Ito na manong kumasa uyag-uyag ka no. Inong ko ito na mapamikir kumasa si pagaling ka, nagkinag ka niya, nagkasabag ka niya. Nadangkad na ito mapamikir, kauulanan o syaitan so tangilang ka, na uulanan o syaitan so puso ka, abang katarima si pagaling ka, anong panaliawan niya? Ay nakarano na kakipagaling ka, namatay daw kita kapakaprilay niyo. Yuto'y ang tapo syaitan. Nakarina sa inaman ko syaitan sa putamasa na matay sa pagaring ka na sungkaw mararanong ka kekarata ginawang ka na yung kong ka pangalimbuban napit ka pangalimbuban kau ni danyawa ki pagaring ka gina sama sa tanim ng tunat kumas ang tanong panay asi kumasa akatatagiran ko dunia na din na mapiyakya pa ka pagunod tayo lang. Sabot sa giyang kuta kaya pakaprato mayran. Oriano kaya pakaprato mayran. Nada siran din makambitira ipipia. Nada siran din makapaguguba. Na kumasa akya patay wisakiran. Na niyang alin babang kipagarinyan. Mayroon ng kipagarinyan. Kaya pagari kung narilaya kung ka. Nasabot sa sipagarinyan. Nagya din sa niyawa na din. No, kita ba niyan masumbag sa karilayan. Nagina na orin pinonlap. Penanggilaan tanong kung kapagintaw tanong abot tanong ng magbutat. Pakalaan tanong sukas sabar tanong. Pakalaan tanong ang puto adit tanong di kap mamaapa. Kawaraan din kung mga tao aan na di kap kerata aginawan yan si kopedian. Kaisanan akap ketanto akabugulit tanong ang mga tao adit tanong di makang melbag sa kerata aginawang tanong. Datang kadang kasa ginawang ka na suka kap kerata ginawang kau pedeka. Kapkarata ginawang ka kung pwede ka nasa kamotod mambuha mapakay amang gulaw lang ko. Oy. Na pakalaan tanos so kap mamapa kambubugayas sa lugar kaisa na no pama amala bis absugo pa no wala sa kapakasulutaw ko sorga. Kailan naman diyan ko ta sa kataw si kumasahaba asabab sa kanyan na din yan yung pinangan sumatan yan ko kagagawi inunta na kamaapan yan sumataw na daw panamatay na Peter no Rasulullah ataw ko sorga. Mamurin panwala agus ka no mabangsam ya pagpumaki ay katalo watawasaw bil haq ad-da'watu ilayhi so kis panulunan kaon urian o kakanalang kaon illa alladhina amanu yutusu ilmu wa amilu salihat yutusu al-amal kang galabak watawasaw bil haq kipsa sampay ang kubenar ad-da'watu ilayhi yutusu ki panulun kaon isampay ka kung pamilyang ka, isampay ka kiwata ka, na isampay ka kisiringan ka, ang puto anganin, amya suwa ka gupigalbang ka. Nesinarya sa midi ibuntada, askaw pamana, rarasa-rasay na ka aginawang ka, si kukapakasulga ko surga na imagag ka sa pamilyang ka, kukapakanarakayan. Oy. Na balita no ginawa tanong ipagapas tanong ginawa tanong na ipagapas tanong mambus sa mga pamilya tanong. Ipagapas tanong mambus sa mga pamilya tanong. Na ayasangan tanong na asar ka aming isampay ka kiwata ka naming isampay ka kikarumang ka naming isampay ka kipagaling ka
na upama kadinya perhatian na miya kapamukas kaon sa kataksi. Na mababali ka upama matang ka makailay na tangilang ka makanag kaya saya na nakasuguda di sa padiyan na bubukar niya na mata niya na din nagkanagkaon. Namingitamang ka. Uy. Ayaw pa ito mga lokasami. Na sukya sa gadi na kaupama na di ka pati sa gadi ko Korean ka. Ibarat yan. Nagkanagatan yung kumalo kastano ang maragin nakin mga wata suda sa budak wagama maragin nakin mga watay gila ditap pangabot ka sa Quran o gaya nagkanagatan ito na din nakilay takwa tayo naman yan ang piyakap pangadi nakilay takwa po yan naman yan piyakap pangadi among makanyang panaan na matantigil na pagiwatangas kanya katumangas kanya kaswak waguma na inaita mo na dawata yan apya ka pangadiin daapo yan apya ka pangadiin na mga tauto pamaan na nalimaniran aginoiran inirang di malalalim at tatang kadiligan ba sa ayang at tugupya na suka sa buta waguma na din na pya ka panmaswayang kumawatayan na bin pya magapuaman na sa kamutudumpan abtadian na ayak patod na upama kami di dalam kasok karagin o di da sabot ko agama agudang kakapa kaswak agama na panamaringkay adnang meloy lama kuataka na upama magkada meloy lama kumawataka na pamakutaka asika makakwa kumangapoka kanya kasira na milida sang kuto kamalganan amya gidamaka kamang urip penuwagla isa din absis katahan tano sa luman ng mauri askatan rakawataka na ino mga day pia kapan maswaka kwa guma gaya na tutulayan yung kumbadi na masisiguran yuso katatan ko ang kaya hadith antakas kanya ng mabagat antakadai amasa ko na sumatao pakasunod ko surga nandun ni kasundinan ko surga na kinigilan ang kutuwa suara apakapun sa naraka anto na ninyan yung palalis hay kaninang ko na anda manay kampa kasuldang ka sa surga kina na anda manay kampa kasuldang ka sa surga kiyama asukat tatagumi ko dunia na diran kami subun suka suami ko gumangka nakarinaw ni manto umakapantag na pangadilag iskwilaan anin suramig sumangataw igira ay iskwilaan na may kadin sumangataw ang kampanya na marilang sa masukatiran sumibayan yung mga tayran na may kapangadian na kinagkapan mata na mga ustad kami kaswasiran panmanakata mata na mga ustad ka kabayam niya kadapan subayadiran dito yung kumargan subta di man to swagamat tano na di tano di pelikitan agyang kutuwa kusar kasang kutuwa kapangadiwatakan na panabat kailang kaysa nuto utamu ka anya siguradong ka apeda pakanggir kaguna sa aluman amon nama kumar kapan sulo ka sana betige di kepaka ustad wan mabagi subay duwatakan kadid ina ketona kibaya inu madep suniran utu sa sekolah menjadi wai kakai aniran din abera na ako na sa sekolah na yung kasagatan mo na agama na di talo di maka bugayas sa lugar mampan sa ito'y betad natang ka din tano ka kanaba ay kalo na sumadrasa baka din kailay wala seko ibugay niya nakaalim mo adin ka din paginutan sa ikaw niya yan ang isabab mga rin panwala ayun kaya kapanampay ay panariway na mapakaswaka kung mga wataka ayun ang imiyatang katangkad apitero Rasulullah ang mga tao apyapan makumasi kuburinan na adnab ka kwela na balas na makambawata sa waladun salihun yada'u lahu wata amapiyadi niya di pamangis sumbala ano pasiyan sa karilay kiran wata na ipandapat kamay ko din na wata kami kaswas sumbayan na din na wata ka pama amya tarbiyan ka bumakaswa mamangani kaya din namin suramig sa otakyan nagyang kaya orarik ko dunia dinyan ka tayo susambaya kapiapan na at nagrasyan na sa magpukapupukalaw na kukadulu kawilang na dinyan mapungalimag susambaya
Ano di nawata ka sa manuto, mga pumanganir kasi kukubur ka. Na kinangalan din mga loksami, mga bangsami. Apre paraduan tanong sukubur ka kinabaran matang kasandigan. Kayang kanan akubur na makawakasampan na magpakatugaling kasalungan na mori aginan suka pagintaw aan na po na niyan na dagan niyang kapusan. Kenapa sa dunia ang pamakapagintaw ka na matay ka na may pasa di sututulan ka ko dunia. Dahil sa alungan na mori na kanaba mga bagsami. Kaanda din ima kataliho makasi ko alungan na mori. Kaanda po na niyan na dagan niyang kapusan. Dito no to kung masakit ang pagintaw amay kasi ka mapad ko mga tao asik sa kaya ko tapi ko narakan na isa tutulan no. Nagyang ko to apiro na ayaw mo pakapunang kaya po itanong ko dunia nagyang ko takuto-kuto niya. Eh no mo pan mingi diritso sa dunia daw. Mingi auto si isa surga ko pinakamat ng guru alawa sa dinamia. Miya ano sunod sa miya kapira punong giburaw. Nagubumawid sa dunia kadi kita harus ko dunia kagetunag sa dunia. Sa kayo niya. Eh no kagaganda to. Kaya talaga mo pamaa tapangin ka amay. Tutulog ka sa ranso kung nararangan ko na limang ka. Andit tama ni kagagal ko. Na umpama ka di kagagaw lawas ka. Na preparahin ka sa alangan amore. Kakanabuto ka sa bilawan. Kanabuto ka sa dagan. Na amay ka makat. Sagid karo na da abang karo ka pagkaawas sa magad. Dapan abang karo ka pagkalidas. Na preparahin ka kaisanan ang mga tao. Ang mga lalantas ipamikiran. Mga latus ipamikiran ang mga tao. Na supirit para duniran din sudapan makatalingman. Nagyuto ba? Sama na nakata biar ka ranid ng kayoras. Sa ayaw po ito, ada tanurun maaloy na watawaso bisabr. Sisampay niya sukapentang. Nagyan kaya kapaginto ko dunia na pinakamalama pumantan sa nakapentang ng uri penuwala. Sebarang nakasunganin, apa mang isugat raka. Why? Kenapa kay siya gid ikaw pamatap pa man ang ginaw ka din ay umadiso ka din ang koy bibida ko niyan kumataw. Kasuparat na padunang ko to akat tarima ang kasi kumapya akad ukuran amapya ukuran amarata. Akin ang din amaparat yan ko to kasuri penuwala na isa ananaw sa kanyan na kebabayaan wala na tutungan wala. Wah. Sumasahaba na po niya panutud. Nasira na ginaman to asi kumyak ka pira ragu. Nada sira na makagidam sa sakit na pungurok sira. Ay pungurok kirang po na kalipatan sira ukad na niran. Nasagtano na didikyan lumasarang tano na yang kami dagaitan. Wah. Asamidap na lumasa ni man to kami akaragad kong bulungan. Aming isabot penting umataw sa kumbakon kay Jiki na di ugadan sa lumasa. Wah. So ukuran mawari penwala mo tekot pengerkawala. Nagtepengang kawala anda taman iparat yang kau nak upanarik kesir kanian. Sa YouTube yang foto ating malewala ama tau apa kali mga tao amya kalidas sang foto kalugi ko dunia agus sa alungan ang ori. Nataw si mga tao amya kalugi ko dunia. Na pwede saya mau saya nung na mga tao amya papas ko turuan Allah. Nanto na mga tao amya papas ko turuan Allah. Na mga tao ay ginaman ito amin na ginansong pananawag. Si kwalgang mawala na damay ng babaya. Lagi din ang pamalay gina di man. Kaya naging ng mga tao ang boto abang. O gay na di din umaalin. Di din alin ng mga tao sugatan nila. Ada silang din preparan nun. Ada silang din pamakot sa kapakasungiran ko alaiwan na. Na mga tao mapapakayta mapapapasilang kuturuan wala. Matay lang makailay, siko di kasi sa kuyaw mga tao. Nadamira ng bubaya. Saga-saga din nila ng asiminaran, kailay kanigiran ng asiminaran, na pwede din bukiran na, di sila nung pumakil. Damira ng bubaya ko di kang ilbukasi ko agama. Kanigiran din ng pama, agong kailayan, so di kasi sa kuyaw mga tao, si kualay wala na damira ng bubaya.
maana inindiray nuniran susambayang si Allah, inindiray nuniran sukapan waswasi ku agama wallah, na mga tawanan ama papapasirang kuturuan wallah, na mga tawanan apakah talimuapan si kwadungan na mori, na mapapapasirang pansang kutu alimu wallah, agito sa mga tao kapakaya makasul ku surga, mga tao ay kalimu wallah, agu perilaan wallah, apa makasul niyan sa surga, kainong tanuman di merasa-rasa isang kaya dunia, kabak kalu-kalu, nama kuatanu ang kutu alimu wallah, agu diyang kutu arila wallah, aginan isubapan wallah, sa kapakasul niyan ku mga tao si ku surga, sa gitu ba mabang sami, sa pengenin tanu si ku wallah, agian kaya ditanu di kapaka, ditanu di kapakan berbegaya sa ilmu siku agama na kesempatan penaya pengintanu siku Allah asulaman amang sponsor sang kaya programa na tekataka pengkiran wallah angkut kalimu yan aguso muriran na pakang barakatang kiran wallah aguso mga pagariami adin dalawak sakita tarusang kaya program ayam malanas kanwa mga lokasami pagariami adi rorotosan ku kapupumakin giran siku mabendingan siku agama na pakang barakatan kanwa Allah suka pegintonyo sa tarima dekatan wallah sukalangwan taman adit tanu dinggal bukan pedekui kasusuatian sa pengening tanu kanyan pan arilan tanu nian kumai kemala adit tanu ketarutupan si kuagamanian sa pengening tanu si kuallah ay rampai tanu nian ku bulan Ramadan sa taufikan tanu nian sa makang gegal bukan tanu sama pia ayamala nalimudin tanu nian ku surga arah ke semua pamilya tanu melagit sumiaw nasi ku mga pamilya tanu aguso malalambon sa dunia nalimudin tanu nian sa lagi dang kaya kalilimut tanu manto sa gitu ba balasan tanu wallah alamuan ang mga tao apo pumakin gimanto malagit susi sa kuliling aranaw anta ka sumatatagusang kanan asaning arayat o di na sang kaentero a dunia sa balasang kanu wallah na baluin wallah suka pagintaw niyo asinyan tagwa ko'y kasusuatian sa apyasit tanu bukad katag isa diyang ka wa qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillah tanto amarayak na gumasagod aging mutuwa kaya pambagatan sa aging aging tanong sisanya kaya programa taning mantuwa mapia kabipita kasama niya na namin magmasok mga pakisesi ko daran kasagudi sisanya kaya ini budaya dawa na yung kaya aging tanong antay bigyan ng pakisa insyaallah hadis ini nabila ada mana sisa mana Lugasat kegiatan urunna. Kaya salah nasa sa kegiatan lagi natin tanong na anya nagkasbag na nabila. Yang pakai seteladin, na isang pamana madatula ko yung watak, na madatula ko yung ako. Na sebelum kiran so kamanang goyang, na di mana goyang, sa di mana goyang. Anak ketono na kinamais na tuno to man ko na tulong ko kita ko. Tuno to. YouTube sutikkan mo erek tanon na sarami sampai tanon kiran. Bismillah bihi nasta'in alayhi natawakkal. YouTube. Sektan na ayasangan tanong si ko Oriano kap keswatan sang kutua mga ilmu agama na kisampay tanong si ko mga pamilya tanong. Na Oriano kisampay tanong na dirang pamakinagin na gitu ka pamukas tanong sa kataksilan. Kasag tanong ada akap ada kegagatan nun tan nakapanampay. So man sutarungan na si tanonan mapakadud si ko Allah. Sa lagi din sa kutam yang budola ko kaso Rasulullah agyang buta kapatay din o agyo tali bababa Rasulullah. Ilan yung ano itong mababa yan? Na din magagaw Rasulullah ba siran namang makaparate yan? Na yuto igira na di tanong kakuha ay isa pa nawidakan na upon milit tanong susta daan na pamilya niya ng pamaak supak na pengira sumata di lumpio niya kaya awalay niya kasi hindi pamalim lulumpik sa padiwala. Na ipandi pati pinggil buko to Rasulullah at yaman yan aginawa niya kumabog pa yan. Kau upama kadedin panulo taman sada para tiya sumabog pa yan. Girang peritan na suwagod. Katito tanong sumabog pa yan at taro to paninong kiliran sa Rasulullah. Bilang yung para tiya.
Nang giro tanong ko Rasulullah yung inomnya den lumpi yang kota pamiliannya kasi di panulo. Di tanong tu ke kuadalil kader tanong sotoran. Kaging kota kapet tayo Bapak Rasulullah pengiro Rasulullah. Hai Bapak kulay nasabutan ka la ilaha illallah ka siapa terus kasanuan amore. Na bebela nama Abu Jahal. Artinya na hai amit tadi numpama nang gelatan kaso ini bagakaraktan at hindi kumalaw kastan. Nami turun so ayat Rasulullah artinya na hai mata artinya na hai sa Muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mata artinya askan adingka kegaga bangkaturu aso kabayaka. Ugay na suwatan askan yang dipakaturu ko kabayaya. Ayun to, ay sabutan ro na asal kami sampai tanong ko mga tao na da si iko kapakagagatan mo ibat tanong siran maturo. Ay importante mengisampay niya kapamukas tanong sa kataksilan na sudusiran upama na din na batano ro gusta. Na may man kadang kasugun kuwata kadang kon rampay kay kasusu at kapan sugay libagyan. Ana yun to isa lakaw na bitiraw. Wallahu a'lam. Nah, sama niya ay ako na last na pa kayo siya. Anak kami yan pwede na antara din. YouTube so mga tata na kama na isasambo yan na may pangarong masira na sabab ko sulda tabu na paganin na tutok ko sira no nga masubit sa subo ay hindi ang subo na makanang sira na nasubit siya na tayo tabu miyan din pagkakapugawa takiran kapugawa takiran na dugawa tabu na ginagawa sira. Wala sa munod na. So, duman isa doon niya natigin na sa tao ang makatoro. Makaguna na sa mapya na sa din sa balas ang butam yung guna na niya na balas yan. Na YouTube. So, wata ka niya pangaroma. So, man sudah to na andin ni katarima niya. Sangko to katarima niya. Warisan utaw. Nasukalangan atas tanggungan na may sila yung dato. Padunang ko ito upama, agyan mo tadi nga di kami takwata ka kung dagma pangaroma, lagi din, agyan ko tadi niya kagsumbayan, nasiid no to miya tagu atas tanggungan di karoman yan. Rano no to miya sila, kapag ito sa tiyarin mayan ko kaya pangaroman yan. Nagyuto man na di ko ni kakidumati, na another balas at kakuan karo ka uman upama kagkapukong kasiran na subula silang kukabsumbayang iran na balas ka din mo. Wallahu a'lam. Maalim kung nalaka. Maalim na bada din na gitu ba sa mga tanong ba din si Walla sa rilaan tanong niyan abu isampay tanong niyan sangkay bulan Ramadan ara sa mga galbut tanong sa mapya. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين